Pag-usapan natin ang ilan sa mga dynasties na umukit sa NBA. Mula sa 50s at 60s Celtics, 80s Showtime Lakers at ang rival nito na 80s Celtics. Nadyan din ang Bad Boy Pistons, 90s Bulls ni MJ, 2000s Lakers ni Shaq at Kobe, 2010s Heatles at most recently yung Warriors Dynasty. At huwag mag-alala kung sa tingin ninyo ay may nakalimutan ako ay hindi pa ako tapos. Ang lahat ng kuponan na ito ay nanalo ng at least dalawang championships in a condensed period of time. Ang iba dyan, naka back-to-back -back pa. Yung dalawa naka -tripeat. Tapos yung 60 Celtics, walong straight na championships. Wow, wow, wow. May mga players din sila na all-time greats at legends of the game. May mga big three o dominant duo, in some cases, four-headed monsters pa nga na kumakamada. Ang isang sinadya naming dibanggitin ay ang somewhat underrated na San Antonio Spurs, ang San Antonio Spurs Dynasty. Para sa mga true longtime Spurs fans ay alam kung gaano ka special ang kuponan na ito mula pa lang noong late 90s. Pero para sa iba, para bang kailangan pang ipaalala na nangyari ang dynasty na ito? Ang salitang dynasty para sa Spurs ay ang pag-describe sa kanilang run mula 1999 hanggang 2014. Sa loob ng 15 years ay nakapasok sila sa playoffs at limang NBA titles ang kanilang nauwi. Minsan nga mas detalyado pa, kumbaga kung gusto mo ng a step further, pwede mong isama yung 2017 Western Conference Finals appearance nila kung di nga lang siguro, controversial topic doplok, to kung di nga lang siguro na siya siya pachulya si Kawai, baka nakaisa pa sila. Pero tama na tayo sa mga what ifs. Ang injury ay parte ng mga laro at hindi naman okay na i-discredit ang isang kuponan at sabihin na nanalo lang dahil may na-injure sa kabila. Ang recent... Team success ng Spurs ay pwedeng ma-attribute natin sa tenure ng current coach nito na si Coach Pop, si Lodi Painom at ang playing years ng Spurs icons na sina David Robinson, Tim Duncan at syempre yung addition nila Manu at Tony Parker to form their big three. Ang trio din na yan ay panalo ng 71.6% ng kanilang regular season games. Sila din nga ang most winningest trio in NBA playoff history. Kung titignan natin ng maigi ang structure ng team, si Tim at si The Admiral lang ang talagang top picks nila. Pareho, number 1. Siyempre, hindi papasok sa timeline si Wemby. Pero bago yan, halos lahat, late first rounders na. Even si Kawhi, na kinuha nila from Pacers noong 2011, pang 15 pick lamang. Hindi naman super late, pero hindi lottery pick. Pwede mo din ikredit ang success sa team, humility. Na siyempre, nagsisimula din yan sa tinaguriang leader na si Tim Duncan, si Timmy. Hard worker, simple at napaka-selfless kaya nga tinawag na the big fundamental dahil wala gano'ng flare sa kanyang all-around game. Bank shot, bank shot, lamang o sa Pinoy pa, bordering, bordering. Hindi flashy pero efficient. Something that you can say to describe the Spurs dynasty. Not to mention mga shooter ang supporting cast at kung may European style ng team passing, aba, looking back hindi ako nagtataka kung paano nila natalo ang mga higante ng NBA noon. Nostalgic, nostalgic. Ay siyaplok! Hanggang sa susunod na episode ng... Champ,